Hello guys, good morning. Alas 3 pa lang na madaling araw guys, pero gumising na ako kasi maglalaba ako ngayon. Hindi ko na kaya talaga yung labahan ko. Grabe na, sobrang dami na talaga. Sa dami kong ginagawa araw-araw. Hindi ko na siya naaasikaso. Ayan na siya guys. Oh. Sobrang dami ko ng ayan. Tapos nandito pa. Ayan. Oh, sobrang dami kong ginagawa araw-araw. Hindi ko na siya maasikaso talaga. Ngayon ang maglalaba kasi ngayon mamaya mangangamoy barbecue to eh. Kaya kailangan matuyo na siya hanggang hapon. Kaya madaliin natin ang paglaba pag ma-dryer siya. Hindi siya abutan na pag-barbecue natin mamaya. Sobrang dami guys. Talagang hindi siya malalabhan hanggang New Year kasi sa dami kong ginagawa. Ito lang hirap eh. Yung hose ko kasi ginamit ko sa sa pagdidili ko ng bulaklak eh. Kaya mano-mano. Siguro naman bago mag-alas 6, matapos ko na siya paikutan. Tapos, mamayang gabi ko siya banlawan. Tapos nida-dryer. Bukas pa sa umaga sampay guys. So hindi naman siya mabaho. Nadawnihan na siya. Tapos na-dryer na. Hindi muna natin yung tubig guys kasi hindi siya para maganda siya matapos. Sige guys, hanggang dito na lang at para matutukan ko yung aking paglalaba dahil gabundok guys, gabundok yan, gabundok isang buwan at saka ilang linggo ba isang buwan at saka 2 linggo ata. Hanggang dito lang muna guys at